daw, rotate. Ganun. Bago ako maganito. Retouch, retouch, retouch. Maagang magkupra. Teka lang, at lagyan natin ng mid-roll. Manay Shiny, good morning. Ay, natawa na naman si Tres. Ang aga-aga mag-live, no, Manay Shining. Maraming pangangailangan si Tres, Manay Shining, no? Ang aga-aga mag-live. Gusto ko lang i-live, mag-ano ako, magbibiak ng niyog. Good morning, Manay Shining. Ito, ito Manay Shining, oh, kape. Maaga ako dito sa kuprahan, Manay Shining, kasi mamayang hapon, maglalayas na naman si Tres, kaya samantalahin natin. 'Di ba? Ganun pa kapag maggagala ka, lalayas ka, alis ka ng bahay. Kailangan meron ka munang gawin para payagan ka, 'di ba? Ganon tayo, 'di ba? Bulol na naman si Tres. Nagpapakita muna ng ano tawag doon? Gilas ba 'yun? Nagpapakita muna ng pagtulong-tulong para payagan. Ika lang Manay Shining, maglagay ako ng mid-roll kasi naka ano pala to, landscape. Ay, teka lang. Hindi ko pa na-save. Malamig ka kapag umaga Manay Shining dito sa ano, probinsya. Dapat nga kanipa akong alas 5 eh, kaya lang. Nagkape pa, tapos bago ako malis doon sa bahay, nag-ano muna ako, sinave ko muna yung mga ano namin, para hindi ako matambakan kasi mamaya nga alis ako ng hapon. Wala na naman signal doon kila tita. Asa na yun? Asa na yun? Ha ha ha, tama. Ano yun? Di ko mabasa man na siya yung pag naka-landscape. Ang bilis mawala. Di ko pa nababasa. Sana yun? Makikita. Paano na yun? Makikita yung ano. Hala. Yan. Ha ha ha, tama. Pero ako, kaito dawa. Ma, ma, ano yun? Mailinas na ang salog. Malinis na ang salog. Kakalampaso day pa din ako nakakagala. Bawalis. Grabe ba kay to, no? Grabe kay to man shining yung ano, yung kahigpitan ba? Unumpay! Grabe ka kaabo. Niya tata grabe ng abo mo pay. Lagyan ko na ba mid-roll? Mahigpiton sa mo ni ate si papa ko. Oy, grabe. Natatawa ko kay father kasi anay ubo kag umaga. Lah, maduman ako man siya hindi sa inutan na ako, di ko na mabasa diyan ang ano mo. Mamikos-mikos na ako kasi tanghali na. Try ko dito sa isang CP kung may signal diyan sa dulo kasi hanggang dito lang yung signal eh. Pag doon na ano na, umiikot na. Tingnan ko, try ko dalhin tong isa. Salamat na Shining. Ubusin ko muna, lagukin ko muna ang ano, ang kape ko. Yan, thank you Manay Shining.
din ako, long dress. Long dress. Dito tayo mag-umpisa sa malayo-layo. Gagawa lang ako ng upuan. Wala nga signal dito, hindi ko makita. Oh Lord! Madali ko malugod ko yung mga hubos. Lord, help me. Yeah. Ang layo. Net, tambayan mo live ko. Tubo, tubo. Ampol. Basag. Hoy, mag-ipon tayo ng ano, ne? Gawa kita ng suka. Ne, magdara ka rin yung laganan. Kukuha lang ako ng ano, lagayan ng sabaw kasi gagawa tayo ng suka. Ne, mag-ipon kita ng suka. Ano ito? Ginaugan pa soft drink.
Kumuha lang ako ng lagayan ng sabaw ng niyog kasi gagawa tayo ng suka. Gagawa tayo ng suka. Okay na good. Kailangan pala may sila.
ang ating suka. Sisi, probinsyana girl, may kalat. Good morning. Kung tama ito ko mo. Magkatagong. Katulong ka naman dapat ito. Sige, ito ka sarayo. Di muna ko malayo kasi nga malayo. Dapat daw pabor sa aking kamay. Kailangan ko yun na ano mo. Magpili ka na dyan kung anong mo. Kailangan ko ito. Hindi mo kagutin mo. Ano ka ba eh? Kalau kita. Muntikan na ang kamay. Muntikan na ang kamay. Ano yan? Buti na yun? Ito. Ano ito? Ito talaga. Alam mo na talaga ma-force mo. Ano ang gamit mo lang?
abang kayo sa baga. Bubuhay ka sa trabaho, kaya ka naman. Ganyan, nalilang kag anda. Mag-asit-asit naman. Sis Mirna, nag-love out. Salamat sa inyo dyan sa pagsilip. Sweet, biyernes. Markata sa kuno. Nadawa kami, tas magat na kung ang pipili sa atin. Ano mag-ano di? Ay, nasama na hindi. Magibig kang papag para pag Diyan dumagkan. sa gilid kan. Diyan sa gilid kan cross eh. Sa gilid. Kaya dyan? Pero po dapat ganyan kaya. Hindi mag-cross. Pag mo dahil pag ako na, pag after lang, ay nito. Para na pa ito. Ay, lalab! Hindi ka nag-stall? Bakit? Bakit? Ha? Wala ko lang. Nga tiga para anak ko si papa mo pag nag-aagi doon. Oo, nagpaprata. Buboy. Tiga para anak ko. Hindi ka pa lang, tabawa lang akit dyan sa live. Kaya ikaw pa lang ang mag-adjust. Gusto magabasa ng bag mo. Kaya na baba? Sa mong kante? May darada siyang gamit. Sapatos tigari na ako ang sapatos. Kaya na baba? Hindi dyan nada sabi pa po lang. O, tara. Trabaho kita. Ano ba yun? Matihon. Mga tao dito. Maninelo, Migalog, shout out. Thank you, Maninelo. Sis Mirna. Okay. Ma, pagkagkago mo na si Boy kan mga ate-ate di si Rarom. Gamitin ko na eh. Ano taon? Apurado sel. Hmm? Apurado. Ngayon mo lang, dyan pa maduman. Sama kaya? Dapat sila sa nagpaas ang ano. Basta sabi man siya, ay, Nagprailing-iling kayo. Ano yung naganda ngayon sa kuya nito na nagabata? ha? Nagprailing-iling kayo. Ano yung pa nagabata? Marala ka, o natangya sa website ng Bonking nyo. Ano ngayon mo lang, dyan pa maduman. Dua sa parting antik.
Duwa sa party natin kung matuloy. Katasen, Gusto naman ko sa mag-graduate ka na. Gusto na i-graduate ka puro may service. Gusto niya, mag-explain nyo sa mga graduate. Pasildas dagat. Kani, tayo ko ang drive niya so, tricycle. Matulong kami sa puro. Ayan. Exacto, tama. Pero dapat ano, pasok din sa motor din dyan. Pinay ko siguro yung ano yung nasa motor. Pangalan ni dito sa Gudang. Naalip ko ni si itom na baka? Ne? Oh. May ko man ako ah. Oto, duman. Niya, tako na sana. Mga ribos pa ka na ako. Oy, kakape mo boy. Kaya nga daw upan mga kagkagon mo, tukunan mo kagkag. Sirarom? Kung mo sumasirarom, gamit ko sa slide. Dali. Ano si Everyday? Sabi na, nataram na. Nataram na si Everyday. Sabi pa pa. Ano naman? Taray-taray ba? Taray ba? Hindi ron sarong. Oh, puro siringan ako. Oh, wala. Kanya. Siringan pati siya. Puro siringan ako. Bibit ka. Bibit ka.
Kuha mo pre na siya. Pag bayadan mo ka. Kaya hindi mo maray. Hindi ka sukyan mo. Kaya bayadan mo kung gabon. Ay. Kung arong ni. Kung nagkarong ka natin. Pero larong ni. Nagabunay. Hindi dyan ako ilulus ko mga ayam na ano yung bulo sa bunutan dyan. Kaya diniwat ko bagaan. Araranap kang kontista. Pagkagamitaw, nagbarag-barag. Ito, pero may nabasa ko. Dagan mo mga bakal tubig.
Hindi ko namin sinarabay ha. Para, buhay na mo. Pero sa totoong buhay, sa iyong pinapalawat mo, sinarabay ha. Nakailan sa dito. Mo ay ganda mo niya. Dahil mo. Nato ko lang. Para dali di pa. Dali di. Bro. Sige sabayan po lang sabihin. Sa isip sana. Lang ko balik yan na ni. Isan magkabukan sa duwa ha. Walaan ko no, makasikwasan baga. Agam yan, uy, day man. Galing na sa mga band. Ano, kung totoo sa mga kaya, pinalawan niya totoo. Ano kaya? Buto ko ba? Pinalawan? Ang rason dyan, pag tinabak mo an, natural, pag pinalawan, bilang yan, kinanglayan baga, pagod mo. Ang pagpalaw, bako karo-karo baga. Ay, doon po sa mga krabo pa. Pero paano ko na yun naman din? Paano na ito sa kalaykay? Tapos kumakalikot lang. O, dali na, timbis na nato rin. Kakilala ko ano na uyan akong kasi ko sa ano iburubod, sukunan. Mga nila ba ang pagkaykay? Ako, nakalabama, imbis mga rigot na sana, nagalinis sa grabe natin. Mamulog pra, lakaw-lakaw din yung mati. May pika na pang ano? May kinuan sa nung hayop kay Papalmar? May? May hayop nung sinasin sa Papalmar? Mura man? Patama. Eh, kinuan na? Mura man? Pura niya ta. Ano yung may kinuan na? Si friend? Sinulit. Mura na dyan? Mura na nag-aalaga dyan sa baka? Tapos po tayo, nakit mama ni mapakalkulit bang orin. Eh, kapabatan na. Ito nga, pag may dinis, sa tulong na gano'n. Si Christine, gano'n. Ito na nagpapira. Mga anak ko lang nga nagpapira. Pag nagbadot naman natin. Okay, sa sunod ko niya to. Nakarambog ka mamasyong ka grabe. Kung na dito kayo, oy, yan ako. 5,000. Maganda mo kayo, ba? O, wala ito lang. Para labaw na, okay. Para labaw na. Para pukong malinig mo sa security. O doon. Salaw ka na. Hindi lang magalawa. Ako din. Ako may O, uni ang sigid, uni ang kalaykay, uni ang flashlight. Flashlight ko na ko na. Kamaliwanag. Maliwanag si Rarom. Dili dyan boys, flashlight dali papa mo dyan. Ito ang kakulang ko ngayon. Ito na Kanya. Ito maliwanag. May pala. Yan niya sinala.
Oh, Ay, hindi ang pala. yung ba sa kusina, di man ako nagamit kalpala. Ano ni kakalkalan pa ni ma? Dahil na, pagpantayin mo sa nang Yan na sa ako yung bot. Kaya isa ka tulog. Maida ka. Yung bunaan. yung napag-iunin sa puwo. Tulungan sa naman. Yung pagtamang kasango. Hindi mo rin gusto mo. Doon ka lang lalag. Nag-ano. So, baso dyan boy. Ba't makuha mo? Try. Ang boy dyan na unog. Tanguduhan. Kaso apon baga. Hindi na. Nasa puro na ito. Ito puro. Oh, ito puro. Santa ka. Di mo maabot ka nun eh. Oh. Puro-ulog kita. Ano yun sa puro no? Same, ma, same. Uyan mo boy. Kuya nun mo. Dapat ito nindun sa. Di man kaya mo doon. Isos. Ano mo? Kagkagon? Masulog. Wag ka pagsumpong ko. Hindi, hindi. Gusto interior, ibukos dyan sa puro kan. Ano, may mga likot dyan ng mga puro tipo. Uy, galing. Mo, ano ba? Naku yan. Charo nga masusigit ma. So, natulog. Hindi. Oh, Sige. yan. Sige. Kada tatulog. Ay, nasulaundry mo. Dahil pa ililaw giniong. Batag na ini. Di ko sinaraduhan. Sinadurong ang kanayam. Nag-inom buboy cake. Cook. So, mga nagtrabaho. So, nagkuyang ka ina. Ano, nagsako ka ina. Uy, uy, paglaba na, di mo na pagbulutan. Ano mga tama sa naman? Kung ano ba ang marami? Sa kung ka mga butong dyan. Ay, Siyempre, nagkuton di ma, sa gilid. Ano ba yun? Kaya di ba yun? Kudang kisikit. Sorry ma. Ay, tugudang So, kisikit. Ay, isip ng nilang gang. Dito sa dulo, ma, sa naulo dito. Oh, dyan na ulo sa ulo dyan. Dapat ito ka, Takon. Ano po yan kaya? Nandiyan sa kapasirit mo. Ay, mabrentalo. Mayroon sa puro. Kunya po may mga tawag. Ay, yun pa. Nagkura, nagparatibag na oh. Delikado hindi di.
madara mo sa lawas. Pero boyo. Ano ini? Ano yung reject? Ay, man. Ah, Kaya tambak ng mga tini. Kaya ka na ninigre? ano, may bukol? Ano ba ako din sa mga? Ano? Ano na ano? Ha? Tayo mag-vlog ang paros. Yan boy na yero. Baka ko yan ah. May inanubog ako dyan ah. Pero ko ba? Ano rin ikaboy? Dito no sa gilid na. Nari. Nagpapratukog na kayo ng baga o. Dito sa gilid ko na may bating botong. Yan at ate. Ora nanda ora. Patuan. Tagas pa inakahoy-kahoy. Natulog pa itong Boy. Ako. Dahil mababa, magagatang ako. May iba na ako. Kamu tulo. ito mong kayo ah. Para ito di ba tayo iba? Ito para ada. Pare nagdata ka rin. Iban mo sinama mo lang. Diba? Nag-ano si baby mo? Ano ba? Gano'n? Gaburo. Iya, buday boy maproposiring teman. Ano ka martuin ang hero. Iya na maproposiring na lubot. Ito masih kataning ng pana, iya na hero. Ano ini? Ang isang ring. Ano? Dahil diyan so itong puro, iyo sa daga, uwi na sa daga. Kalubog? Kalubong ay. Pati nga na ulit, ito pa kung
Tubo? Baba na, kain ka na. Baysa ata kung si Unon. Sakit ang ngipin. Si Unon, bata na. Iba ko na kung sa'yo. Kasi ko rin, di ba? Siya, tinang may sipon. Magagaw-gaw ako ang boy. Manay, Che, sis, Magkabagong Sara, thank you, Marinelo. Sanaan kita kayan. Kung mga rigo sa katang layuno na naman. Pagkakanlaba. Balay-bal. Nanigid. No, gubat. Eh, may ulan mo. Guys, mga itik boy, hindi na nagabunay. Daraan mo kami didi boy. Gagong. Daraan lalaki naman. Lagaan mo madyan sa kusina. Anong kita din ito? Wala ka Anak ito. May origan, dumas na mag... Ako na lang dyan, ma. Hmm? Isibad ko na lang dyan, ma. Ini? Antiyan nun ako. Pero bibiriliwan na pa. Mabili ulit. Hindi ka makabilo? Siya narali yan boy, nakakada ko naan. Siya narali yan ako naan. So, arana pa na pa. Parang sa ito. Ano? Diyan, kung kang arangita, ma. Sabi tay. Ha? Kaya balo. Ano dahil? Kaya meron pa kada karoon. Kasi wala mag-anawa. Barong mag-tutong. Mamaw na muna. Kamu bago mag-arali. Punto. Senior. Yan, namaros ka bata. Ano, narinig ko sila pang sigilid na rin. Ha? Hindi sigilid. Hindi sila. Mabaho ang bulok na niyog. Kung i-recap, pagparantay ka sa matapos ka niya. Pero, barbaba mo gano'n. Pagparantay mo sa parot. Ano daw? Ano? Ikaw na sa dyan? Oo, pagkaboy, pwede dyan. Talag papratupag mo sa dyan. Igilid-gilid mo sa na. Parang grabe ang araw ni tay. Magsusulok mo siya rin. Aray. Pagparantay mo talaga sa sigat mo ka. Yan pa, Dede. Kuning, berapa Dede? Tapos, kadang ka Hindi mo sa kanto, sa porkay ng giro. Ay, mga kayo dyan, doon pakakal ka lang.
Nakaburulos na. Bas, ano mabaso? Ha? Para uyan, garo na tayo man buo. Yan, parang sining handle kan sa yan. Yan. Garo na tayo man ubog. Ubog ta mo kini. Yan. Yan, kurka kayo mo dyan. Yan. Ano sama? Surulo na kayo. O niyo, ikaw na nagdi sa gilid o. Hindi kumara daw na hindi na. Ang baganggan, asintara na no? Sinulo ko ang kayo sa pagkamada. Ano boy? Sinulo ko ang pagkamada ka ng gusto ko. Pala ka mo. Ang nakutangan madali. We're done. Salasangala yan. Tapos na pagbiyak, magsasalangsang na lang. Mao ni masundang oh. Isugilin. Kaya kita mga ilaw dyan mga. Pwede ah. Ayan, salamat. Naka-isang oras na si Tres. Ayan, isang oras pala yung pagbiak, no? Sudo mo sa mga Ayan, oh. Thank you. Ilan ito, boy? Pera ini? Boy, pera ini ka, boss? 1.8. Pera ini ka, boss? 1.8. 4. Oh, 1.4 pala. Ayan, Manay Che, thank you sa pagsama sa akin live. Kamarinelo, sis Provinciana girl. Thank you everyone. Yan, tapos na si Tres magbiak, kaya mag-end live na tayo. May ngayon na ang mga marites. Nagbibilang sila ng saging. Ayan o, si Father na yung bahala dyan mag, salangsang, pataob, ayan. 6 an kilo. Uy, ano an? Nag-agromento sila ng mga kilo ng... Pero wala ka mo? 6 kilo. Ang kada. 6 kilo kang bao, yung bao kasi, Yan kasi guys, yung bao na tambak dito, ayan, bininta na namin ng buo. Yung kilo pinag-agromentoan ni Father kasi Father, yung kilo daw nito, 6. Akala ni Father, 10. 6 lang yung kilo ng bao. Kaya hindi na kami mag-uuling, mas magaan na to na trabaho. Yun nga lang, kami yung nagsako niyan. Kasi kung mag-uuling kami, mas matagal. Kaya ayan, buti na lang merong nagtanong na kung meron daw ibibintang bao, bilhin na lang daw nila ng buo, hindi na uling. Kasi i-deliver ata yan sa paggawaan din talaga ng uling na maramihan. Sa ayan, kaya medyo maganda-ganda na yan. Mabilis yung pera, hindi ka na mag-uuling, hindi na maglalagay sa sako, tapos para ka ng gorilla yung kulay, kasi nga maitim na maitim yung uling. Ayan, thank you everyone, bye-bye na po. Bye. Manay Shining, salamat, Sis Provinciana. Manunelo, thank you.